Nissan Sunny. Palit na spark plug o coil, tatanggalin yung intake manifold. Okay. So, tanggal na intake manifold. Ito ngayon ang kanyang coil. Coil and spark plug. Pakita naman pala sa number 4 eh. Number 4 title. Sawi hawa. Badi mo katil kurap. So, hanginan muna siya bago tanggalin ang coil para hindi pasukan yung loob. Okay. So, tatanggalin yung spark plug para ma-check kung alin ang may palya. Okay, papalitan na natin. Wala, ano, kailangan niya yung modelo. Condition no Good. good. Oh, maitim. No condition. Maitim. Dua daswad. Pare-pareho siyang maitim, oh. Oo nga, no? Hindi mukhang hindi sa coil to. This one no good. Lahat siya. Daswad. Tapos parang pare-pareho. Number 4 barbecue. Oh, ganun din, pare-pareho din. Because number 1, number 2 ada na po. Bas same cool, oh. Pare-parehas lang naman. Ano yung nakikita yung sa week. Sawi, clean mo Check brush. mo pressure. Ay, ba, check mo brush, kulo, clean brush. Kinabit na yung spark plug. Okay lang. Pare-parehas naman ang sunog. Namamalya. So, pare-parehas ang sunog na spark plug. Karena tu barang pun sana. Sini. Dito kan sa entrada. Oh, bakit rin na gulo na ko rin mapisugo. Agad ala tung jeep. Wala, ada good. Good. Ayun. Awi gida. Kapit na yung coil. Yan. At yung coil na yan, nasa ilalim ng kanyang intake manifold. Medyo may kabulastog ang di na nagawa dito. Nasa ilalim ng manifold ng coil. Yan. Kailangan siguraduhin yung kabit. Tapos yung wire, walang tool raw. Okay. Adayin na. Fork. Okay. Aywa. Sarin. Aywa. Okay. Si rubber check. Good. Aywa. Good rubber. Salin mapi bensin. No problem. Oh, yun sa bigas. Parang hindi na. Ah, yun lang. Nakagawa niya. Parang wala na. Paano nakukuha yung ito itong design na yan? Ano? Eh? Ginawa na. RTTN na. Didikit lang yan eh. Ang galing ka na. Kasi iniinit siguro. Habang iniinit. Humahakab sa pinakang... Tapos ito dito na. Oh. Kaya ito. Ginuguhitan lang nila naman. Akala mo original. Oo. Ayun lang, wala naman sa loob. Hindi nila tinatak. Oh, hindi nilalagay yung damit sa loob. Nawala ito. Nakasi talaga ba? Nilagyan ng palaman ng kahit ako. Hindi, yung dating yung damit. Tapasin lang, yung dating sumikad na airbag doon. Si... Parang linolyo, parang ano,
Parang Leather, parang manipis leather, na- parang leather siya, no? Oo. Napakanipis. Manipis siya, parang Manipis lang. para siyang papel. Ang ginagawa nila, lilinisin yun. Lalagyan ng may rugby. Tapos yun din lalagyan din ng rugby yun. Didikit siya. Ayun ang ididikit nila. Manipis siya kaya nakukuha yung dating pangalan. Kaya yung dating naka-ukit na pangalan, nakukuha niya, naka-emblem. Parang rubberized. Rubberized talaga. So yan, kaya na natin matapos yan. At i-start, pag i-start at may nanginginig pa rin, anong problema? Pasmado. Pasmado. Yan, okay. Video. Kinakabit na po yung air cleaner. Kabit na air cleaner. Tapos testing na yung under niya kung okay na. Okay, patistik, pa-start. Tingnan natin kung di siya manginginig, kung wala nang vibration. Dipstick. Sige. So, yan ang andar niya. Vibrate. Hindi kaya butas yung... Ay, butas din naman dapat niya ba yun? Hindi ka medyo sabi. Pero may hirap na siya ngayon, no? Oo, kapon wala pa. 2 hours later. Okay na naman eh. Aling good. Ha? May code pa rin? Check engine. Check engine pa rin. Hindi kaya kanina talagang palyado eh. Yan, gawa na ng aircon yan. So gumagana na kanyang aircon, windshield, auxiliary fan. So okay na yan. Nissan Sunny. So, pag nakita mo yung problema, nakakatuwa. Eh ganun talaga. Ganun talaga ang problema ng isang sasakyan. Preno raw. Yung findings kanina na ginawa, tinanggal yung intake manifold, tinignan lahat yung spark plug. So pare-pareho ang sunog niya, na itim. So ibig sabihin, okay naman yung spark plug, okay ignition coil kasi pare-parehas. So may problema yan na si sensor. Sa bakit siya pare-parehas na may itim yung sunog. So hindi maganda. So, nakita namin kanina, ito, yung grounding niya dito, tanggal yung grounding niya sa computer. Ito, sa transmission kasi itong computer nito. Yung sa engine computer niya, ito, sa loob. Ayan, sa singit na yan. Oh. So, naging problema, itong socket na ito, wala na siyang lock. So, nakaangat siya ng konti. Kasi nilatero ito dito sa side na ito. Tinanggal yung battery. Maaring na sagi ng latero ito. Isang socket na ito. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan. So, wala siyang lock. Putol yung kanyang lock. Yan. Yung point na yan, oh, walang lock, naputol. So nasagi siya ng latero, umangat siya ng konti. So yun naging problema. Maandar siya pero nagbabibrate, palyado. Tapos dati, hindi mo siya maihirit. So naging problema ngayon socket na yun sa computer. So nung naipis na siya, okay na. So ngayon, yung check engine, ito, nagpalit kami nitong computer na ito. So any Nissan Sunny, pwede siyang palitan kahit hindi kasama yung immobilizer. Yan. Ito yung problema sa check engine. Nung mapalitan to, wala na check engine. Ito, kinuha doon sa isang sasakyan na under, na latero. So, ayan. Ayan ang problema yan. Minsan sa pagtutrouble natin, sa pag-mekaniko, may ma-encounter tayong ganitong problema. Mahirap hanapin yung ganitong problema. Pero once na nakita mo yung problema, minsan matatawa ka na lang na ganoon pala siya kasimple lang. Mahirap talaga, mahirap. Kasi ginamitan na natin yung scanner yan. Kasi ganoon pa rin. So, may problema. So, ilaw. Yung nakita ng problema nga, simple lang. Sakit ng computer. So at least, tiyaga-tiyaga na sa paghahanap at makikita rin talaga yung trouble. So ganun lang, na-experience natin yan sa mga mekaniko,
Basta may problema tayo, minsan di natin madali agad. Yun nga, pag nakita natin, simple lang, makatawan na lang tayo sa sarili natin. So yun lang yung problema nun sa akin. Kasi ano ito galing ito sa sa latero. Ayan. At yung kanyang check engine nga pala, naging problema yung computer module ng transmission. So bali, kasi doon nagkaroon ng impact sa side na yon. So hindi mawala yung check engine kahit i-clear code natin sa scanner, bumabalik at bumabalik pa rin yung kanyang check engine. So ang nag-decide kami na palitan yung transmission control module niya. At yung nung mapalitan siya, okay na siya ngayon, wala na kayong check engine. So okay na.